Alas na kami. Wag na, bukas na. Aalis na kami, Teng. Aalis na kami, Teng. Puksita, Teng. Di bali na kamo mo ginto ako. Set 7:35 ng umaga. Kaalis na namin sa Merstop sa Unahan sa naga. Bable Merstop. Malapit sa Unahan sa naga. Camarines Unahan sa naga ba? Bicol. Ito na po yung Limanan. Pag kumana ka dyan, San Isidro, Limanan po po yan. Pwede ka rin tumakos doon sa Ligmanan. Barceloneta. Dami ligmanan na. Tagos na si Bukot. Look, Camarines. abot to. Naman. Sana, dito ka na sa Liberty ako. Kumatay nga to? Liberty, di ba? Liberty? Liberty, di ba? Kung kapay din nga. Nagpayan. Binuang manigbuhan eh. Kanina puno. Ano eh? Huwag ka na eh, mag-agas na ako, no? Puro na rin, ha? Oo. Gilip. Sarap. Mag-agas na. Buhin ka. Kasi po, ano masyade? Ha? Kasi po masyade. Na? Libre mo na. Ha? Libre mo na. Saka din naman. Hindi kayo kumapaw kita sa tanggay. Hindi, nangatunga na naman ba? Kasi po na tangoy. Pwede lang dia. Ha? Pwede lang. Gusto mo bawas ang beds. Para
Vertex ka? Kita, gubot sa Ha? galing kita away sa driver. Truck. Bus truck. Oo. Mahilig na siya. 1910 pa mong nalasaw na. Wala ko ba ako sa tubig. Dito pa screen nyo. Dito sa unahan. Eh, Paris. oh, das pares. Madili, ano una ka ito? Itong mukha na doon. Ito niya, sa unahan. Ito niya, tawid sa tulay. Hindi ka niya, iskit na ako itong mato. Ano ako itong iskit to? Ako may konduktora na. Pwede naman siya pumunta. Dili, bumataan siya ko to. Bumataan siya ka sa sugon. Magi na itang patasan, bumataan siya ka sa sugon. Naman, nagmakatog ko. Nasubok ko, kaya doon na naman. Ano naman? Ito na naman. Ito, mga marami tinda na pili. Oh. Ito na buhay. Ito na tayo sa lugar ng Taran. Sa kumpato ng Sipukot. Oh, suso. Dami yan. May Paris pa, Juan. Suso sa kapako. Paris talaga yan. Manly, no? Hindi ba ka na madaw no? Puro Manila no? Balik ka na to. Pila ka to. Oh, kain mo. Ako. Kamu no? Caltex. Belum magkano to, orang masih binuin na. Sapa. Manly sa sapa. Kasi nga na to ka ng mga busay-busay. Kuha naman to, di man to suso. Kuha naman to ka ng bagday. Ito dito sa, sa Pakalipaan. Oo. Bagday sa Ay, ito Kalipaan. sa mga busay ba? Ang busay. Panganharas Gilo, das bay. Gilo ba panganhaan das bay. Ipaaw dadanong motor matos kuan. Matos liwing. Kana bang motor dadang atos liwing. Ipatanggal ng duha ka ligid ana paglasahin ni Gilo ng mga biring ana. Original, ano ba? Ang original nga ni Be, aslom-aslom na, di ba? Aslom-aslom nga, pakla-pakla. Sukal man. Kaya din mo. Sticky yan. Wala mo gamay. Oo. Wala gamay. Original. Alam rin mo, kaya marunong pong manimaw buwan doon. Gano'n ba? Manimaw, Terus bayo. Lagong. Tuway ka to. Salak na ka sa kuha naman. Kainom na sa manok. oo. Kaya mo ka ako. Masano kayo na Manok?
Oh. Mag-uusip. Kaya agak traffic dito kasi may one lane dyan, may ginagawang kasada. Dito sa Maytara. Mamaya na ka na sa una pa diya. Kapit na kumaman. Lovely. Pero nung nag-ban kami, ano naman ito yung araw. Pag-ban, takyan mo, Kanait. Trabaho. Sana yung one lane mga mag-uusip. Trisin. Murag. Trisin naman tingali nito. Yes, ya. Tabay na dia na. Oh, paliguan. Iwan. Tabay. Oh, Iwan. paliguan. Bigo ilaw. Oh, mau dia, no. Dili pun tulay, no. Dapat tulay na yan. Oh, tulay na lagi buat para masa nabangan, di ba? Hindi mo na tulay ko. Huli din ako. Sa tawag na may Royal, taga dito siya, taga Tara. Driver sa van. Alam dito siya. May iba na daanan ako. Kami. Tara, sa Bukod.
unahan na ito, konti mga aming ubusin. Diyan na tayo kakaliwa sa diversion ng Dait, yung Quirino Highway. Yan ang diversion. Ang tagos niya, Quezon Province na, sa Tabugon. Yan, dito, yan, kakaliwa tayo dyan. Pag diniretso mo yan, yan ang bayan ng Sipokot, mga 2 kilometers, Sipokot na yan. Pag diniretso mo, papuntang Dait na yan. Kaya pag biyadahit ka, maladaanan mo yung Kalisay, Tigbinan, Labo,